Hi mga amiga, amigo, good morning. Magluto day ko ron kuan mga amiga, amigo. Miswa. Sardina, subak Japan. Meswa. Milaing mahimo. Ano siya mga amiga. Meswa ang ulam. Kailangan ko ng tubig mga amiga, amigo, kabuaw. Kung anong sana na ako mga amiga, pabukalon. Ay mga amiga, nibukal na ako ng ilunod ang miswa mga amiga, amigo. Ini nga miswa. Timplahan agad-agad. Kaya orto pa ko silong mga amiga, amigo. Buhat ko silong. Tabang. Punag asin. Sakto na siya mga amiga. Ano magic. Kasya mga amiga, anak lang kasimple ang aming ulam ngayong matinding ulan. Tama na siya mga amiga, tabunan ko na mga amiga, amigo. Bye na mga amiga, amigo.